Ngayon, dumadami na ang demand sa desktops and laptops dahil sa ating new normal. Maraming nagwo-work from home ngayon at halos lahat sila naghahanap ng reliable laptop para sa kanilang pang-araw-araw na workloads. Kaya para sa video na ito, sa tulong ng ating sponsor na si Huawei, ipapakita namin sa inyo yung bagong notebook flagship nila, which is yung Matebook X PRO, at bibigyan din namin kayo ng 5 reasons kung bakit kailangan nyo ang laptop na ito. Para sa unang reason natin is solid na solid itong build quality ng laptop na ito. Dahil sa kanyang aluminum alloy chassis, minimal lang ang flex niya sa screen at sa mismong body ng laptop. Premium din yung feel ng laptop na ito dahil sa kanyang sandblasted gray paint finish. Kaya kung naghahanap ka ng laptop with matching sleek and minimalistic design, okay na okay ang Matebook X Pro. Pangalawa, maganda ang kanyang screen. Meron itong touch screen panel na perfect para sa mga mahilig gumamit ng gestures or yung mga gusto na instantly makapag-navigate sa laptops nila. Equipped din to ng 3K resolution panel na merong minimal borders or bezels, making it a 91% screen to body ratio na screen. Para naman sa mga content creators natin dyan, meron tong 100% sRGB color gamut, kaya kung nagpo-photoshop ka or any content creation, perfect sa'yo itong laptop na ito. Lastly, fully covered rin ng glass yung screen niya, unlike sa mga ibang touchscreen laptops na plastic. Third reason on why you need the Matebook X Pro is lightweight to and slim. Having a thin body of just 14.6mm or half an inch, di ka mahihirapan sa pagbitbit ng Huawei Matebook X Pro dahil approximately 1.33 kilograms lang siya. Maliit lang rin yung charger or yung adapter nito, kaya perfect to sa mga business professionals na laging on the go. Lastly, alam naman natin na kung naghahanap ka ng performance sa isang laptop is kadalasan bulky ang mga iyon, unlike sa laptop na ito. Speaking of performance, ang fourth reason natin is yung kanyang overall capability. Mapa web browsing, light gaming, or kahit ano pang office types of workloads yan is kayang-kaya ng Matebook X Pro, making it a reliable machine on a small form factor. At huli sa lahat, ang ating fifth reason kung bakit kailangan mo ng Huawei Matebook X Pro is yung kanyang Huawei Share feature. Mapapansin natin na tuloy-tuloy din yung pag-evolve ng kanilang Huawei ecosystem dahil sa seamless na pag-connect ng iba't ibang Huawei smartphones sa mga Huawei notebooks or laptops tulad nito. Mabilis ka lang makakapag-transfer ng files papunta sa laptop nyo from your smartphones and vice versa. Okay din yung multi-collaboration tool nila dahil wala kang mapapansin na delays at instantly ka nakakapag-collaborate between devices. So perfect na perfect to kung naka-Huawei smartphone ka. Bali yan yung 5 rason kung bakit swak na swak ang Huawei Matebook X Pro para sa mga business professionals, content creators, o mga people na on the go with slight gaming on the side. Kung gusto nyo makita yung full review namin para sa product na ito is nakalink yan sa video description or makikita nyo yan dito. Kaya mga pre, sana nagustuhan nyo itong maikling video na ito, yung 5 rason kung bakit kailangan mo ng Huawei Matebook X Pro. Also, gusto ko lang pasalamatan si Huawei para sa pag-sponsor ng video na ito. Kaya guys, kung nagustuhan nyo itong video na ito, i-like nyo, kung di naman i-dislike, at huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Kaya kung iniisip nyo mga pre kung anong papanoorin next, well, ito yung playlist natin ng mga laptop videos at ito naman yung nire-recommend ni YouTube. Di ko alam kung ano yung nire-recommend ni YouTube, pero yan daw yung panoorin nyo next. Also, sa gitna yung ating subscribe button, huwag nyo kalimutan maging pre at mag-subscribe na kayo ngayon dahil libre naman yan. Kaya guys, kung nagawa nyo na yun, like, dislike, comment, subscribe. Maraming salamat mga pre, and I'll see you on the next episode.